Hey, what's up guys? Welcome to Viewers. In here you will see mostly unboxing of online products, learn different kinds of geeks, tricks, and tips in line with electronics, gaming, and other cool related ideas. Today guys, i-open na natin tong package na to. Another parcel na naman natin from online shop consisting with these following items. Okay, so titingnan natin guys kung correct. In 3, 2, 1. Sa mga bagong pa po sa channel natin na sana hindi po kayo mag-hesitate to click the subscribe button and then the notification bell para ma-aware or ma-notify kayo sa mga bago nating items na pinag-o-open para kung time niya bumili na kayo ng mga item na yun, at least nakikita nyo kung anong itsura nung pagkapadala sa atin at saka mga product at saka yung laman nila. Okay, so ito po yung isang 3D printing 3D printing pen. Tapos ayan, ito siya ay isang caliper as I expect, and the last one is yung pinakahihintay ko. Yan guys, wala na there. Ito po para sa smart smart TV natin, mga LED smart TV. Bumili na ako ng medyo marami. So 5, 10, 15, 20, 25. So 50 pieces po ito lahat guys. And then ang sabi with matching, ba't wala? Mukhang kulang. Iba pala. Ang sabi with 2 meter LED light strip parts. Ito siguro yung LED light strip parts. Okay, baka ito lang po yung anyway. So yan lang po yung laman ng package number. Yan. Okay. So that's all for now guys. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe and then click nyo na rin yung notification bell sa baba para ma-notify kayo sa mga bagong items na pinag-o-open natin or any kinds na pag-isipan natin na gawin. Okay? Bye-bye!